Hi guys, we are now done with the lecture. So, dito na tayo sa design ng girder. So, bago ko siya i-discuss, gusto ko muna siya ipakita kung gaano siya kadali at gaano siya kabilis gamitin. So, magdi-design ako ng, for example, 12-meter bridge na single span. So, let's start. I will set the other value here as default kasi may standard na tayo. So here siguro mga 8 for both sides. Say na natin 15 so okay na to. Sabihin natin ganito 0.25. So kailangan lang natin baguhin yung mga nakakulay blue and the rest automatic na siya. Okay. So dito, ito yung mga point na gusto kong hanapin. For example, 1 meter. So this is 5.5. 5 meters. 4.5. 4. So this is 3. So I need section A, B, C, and X, Y, Z. So for section A, sa dulo na to, so meron lang tayong tatlo sa first layer, which is ito. Naka-formula siya pero pwede mo siyang baguhin. Depende sa prefer mong value ng mga to. So ito kunwari, gusto niyo pa ng may space. So ito, pwede rin ganon. Pwede siyang baguhin. So section B, which is medyo nasa 1/3 na. Say ito. Ano mo natin baguhin. And then section C sa mid-span 3, 2, 3 na 36. So ito yung capacity niya. Pagdating naman dito 3, 3, 2, 3, 2, 3. So gayahin ko lang din 3, 2, 3, 2, 3. So the rest okay na. So section A here is not good. Section B, dito, halos sakto yung design. Okay. So, pagdating dito, sobra-sobra naman siya. Pagdating dito, kulang. Pwede na natin itong i-section B. So, okay na siya. Pagdating dito, pwede natin siyang section Y. And the rest, section Z. Subukan na natin ito. So, okay pa siya. Ito, pwede na rin section B. Okay? Kasi na lang. So, tapos na yung design ng bakal natin. Punta naman tayo sa shear. So, I want to know. Yan, 0.25. Sabihin natin gan. Para mas 0.15 and then say 0.4, 0.75, say 1 meter, so 1.75, so 2 meters na lang, and then the rest hindi natin 3.5. so okay na. So automatic na rin lahat. And ito na lang. Bibigyan niya na yung spacing. And then, ikaw na magsasabi kung ilan yung gusto mo i-provide. So, ito. 100 to. So, ito, 125. Or pwede rin 100. Ito, say 150 ang ilagay natin. And the rest, ikaw na bahala. So, ganun din. Gaya na lang natin. 75. 100. 100. 100,
and 150. The rest 300. So okay na siya. Punta naman tayo sa deflection tsaka construction camber. So yung bakal natin kanina at midspan, I think, hindi ako nagkakamali, 3, 2, 3. Say yung AS5 natin, which is ito. Sabihin na natin tatlong 36 mm. So, or 32 mm. So, 3, 2, 3, 3, 32. So, ayun na, magkukompute siya. And then, ibibigay niya na yung value ng IE and IG. So, satisfied naman niya. So, and then, isalpak lang natin siya dito sa mga formula natin for deflection. So, makukuha na siya kaagad. Andun to sa lecture natin, yung AS prime for long-term deflection. So, tapos na. Nag-round off lang ito by, I think, 5 mm. Yan yung camber natin for exterior. So, pupunta naman tayo dito sa interior. So, 3, 2, 3, 0, tatlong 32. And done. Tapos na. So, balik tayo. So, let's back to the top. Before I proceed, I just want to be clear. This spreadsheet is exclusively for X-Structures engineering consultants. And hindi ito company owned. Ginawa ko siya for this training. So, mahaba siya pero ginawa ko para sa inyo guys. So, let's start. For geometry and design parameters, 9.54 yung standard na width ng bridge natin for conventional RCDG. So, kahit anong superstructure yan, 9.54 yung standard natin. So, now, yung ginagamit namin sa design is 220 mm thickness sa slab. Yun yung sinuggest ng DPWH sa design namin. And yung spacing na ginamit ko is 2.4. Pwede namang baguhin yan. Hindi naman siya standard. Yung curve to curve distance natin, standard to, which is 7.32 meters. Yung deck width, kasi meron tayong offset dito na konti. So, yung deck width natin is nabawasan. Deck slab, sidewalk thickness. Alam ko meron tong criteria, I think 150 to 200 mm. So, sidewalk width, standard. Yung post natin, standard. Railing, standard. So, yung width of overhang, this is measured from the center line of this exterior girder to this point. So, kailangan natin yan sa pag-compute mamaya ng effective flange width. So, yung girder width natin, pwedeng baguhin yan. Ito. So, ito number of girders. Although, yung program natin is nakaset talaga sa 4 girders. So, yung unit weight, compressive strength, concrete cover. Mostly, hindi naman ito tumataas ng 28 megapascal. So, 36 mm. Pwede nating baguhin yan. So, yan lahat. So, sa dead load natin, meron tayong slab, girder, post and railings. Yung post and railings natin, nakatype na dito yung mga value nung dimensions ng post, railings, para hindi na kumain ng space. So, sidewalks, ganoon din. Base sa, nilagay nating dimensions dito. So, itong mga to, naka-per girder to eh. So, itong uniform dead load na to is per girder. So, kung makita nyo, sa LRFD kasi, iba na yung load factor ng DW sa DC. Or yung structural and non-structural components.
which is itong mga to, non-structural, and this is structural component. So, dito, meron naman tayong wearing surface and utilities. Sa utilities, actually sa DGCS, nagbigay siya doon ng value na 10% of DC, but it's up to the designer. Masyado kasing mabigat for me yung 10%. So, pwede nyo i-follow, pwede rin hindi. Suggestion na bandang dulo yun sa example. So, DW have factor of 1.5 divided by 1.25 to add simultaneously with DC. So, ang load factor kasi ng DW is 1.5. So, kapag in-add na natin siya sa load combination na strength 1, maka-cancel lang yung denominator na 1.25. So, pwede na siyang i-add simultaneously. So, ito rin, intermediate diaphragm. So, in-assume ko lang na isa lang yung intermediate diaphragm. Kasi, short span lang ang RCDG. So, dun sa criteria natin, nag-range lang siya ng 13 to 20 meters. So, hindi na kailangang napakarami. Isa lang is enough na. So, ito na yon, automatic na siya. So, for the computation ng effective flange width, meron tayong mga formula na to. Meron naman siyang nakalagay dito kung saan siya mahanap sa code. And then, yung for exterior girders natin, meron din siyang mga criteria dito. So, yung next, yung distribution factor. Meron siyang mga limitations na dapat masunod para maging applicable yung distribution factor. So, sa mga hindi pa nakaka-design ng bridge, explain ko lang ng brief yung distribution factor. So, for example, we have here. For example, yung itong girder na to. Kino-compute niya yung distribution factor, for example, for moment, lumabas dito na 0.7629. So, 1 minus 0.7629. So, yung 0.7629 ng track, o for example, yung mga axles natin, 23.71% is naipasa niya sa kabilang girder, using sa katabi. So, ibig sabihin, sa girder na to, ang papasok lang na ratio is ito. Ito lang yung percentage na papasok sa kanya. So, yung ating moment na makukuha natin doon sa ating load calculation, analysis ng beam, i-multiply natin ito. Kasi hindi naman directly na sinalo ng isang girder yung 100% ng track. So, for example naman, meron tayong here, for example, moment is 1.2. For example lang ito. Or, kahit ito, 1.2 for example. Ibig sabihin, pumasok yung 100% ng track plus 20% of nung katabi na track. So, meron siyang another 20% na additional o participation doon sa kabilang track. So, na-explain na natin. Andito na yung mga formula. Andito lahat. Automatic siya. So, for DM, may iba tayong value, and for shear, meron tayong ibang value. So, magagamit natin to sa design ng shear, ito sa design ng moment. So, actually, pwede natin tong ipang-multiply din sa force. So, yung track natin, yung mga axles nun, i-times na natin ito. So, for example, is yung isang axle na 145 times 0.7629. So, ito na. So, dalawang ganito plus yung 35 kN times yung distribution factor na to. So,
So, pwede natin kunin yung moment gamit yon. Pero ang mahirap doon, we need another analysis for shear. Kasi, pag ito, multiply din natin yung axle, so, kailangan natin ng panibagong analysis. Kaya, what I'm doing is, kinukompute ko muna yung moment and shear, and then, tsaka ko na lang siya multiply ng distribution factor. Para maiwasan natin yung madoble. So, isa lang yung analysis. Yun yung hindi na multiply ng distribution factor. And then, pagdapas ng result for shear and moment, tsaka natin siya times. So, okay na. For exterior girder naman, meron tayong lever rule. Ito, yung kailangan lang natin ito, yung distance nito from this center line ng girder. And then, automatic na lahat. Compute niya na. Kailangan din natin yung DE, which is the distance from the center line of exterior girder to the inside face of the curve, which is measured dito at dito. So, itong part na to. Yan. So, the rest, ito na kung familiar kayo dito. Ito yung nasa multiple presence doon sa lecture natin. So, madali naman siyang intindihin. Basahin lang. And these formulas, nasa code yan. Nakikita natin sa code. Although, ang ginamit ko dito is ASH to, pero they are the same with DGCS Volume 5. So, okay na tayo dito. Ito yung diniscuss natin sa unang part ng discussion natin. So, ayan. Itong part na to, yung mga point na gusto nating makuha yung location. So, for this, automatic siya lahat. Naka-formula na yan. Okay. Ito yung kanina sinasabi ko. Yung moment natin dito, multiply dito. So, isa lang yung analysis natin. So, iniba ko yung given for this para i-design natin ulit. So, 3, 3, 2, 3, 2, 3, 3, 3, 2, 3, 2, 3. Ano, okay. Sobra. Binawasan ko kasi yung length. So, ganun pa rin. Same lang. Ito tinuro ko kanina. Ito nga palang design na to is I compute for A. Hindi tayo gumamit ng beta 1. So, I assumed na yung ating FC prime is hindi lalagpas ng 28 megapascal. So, kung lumagpas, just compute for C and then get the value of A. Yung formula natin na A is equal to beta 1 times C. Since hindi naman lumagpas ng 28 megapascal yung F prime C, pwede natin gamitin ito. So, okay na yan. Shear, ganun din. Lahat automatic. So, ginawa ko to na medyo maraming detailed siya para for lecture purpose talaga. So, ito yung mga point na gusto nating kunin yung shear, for example, 0.1, 0.3, 0.6, 1 meter, 1.5, 2, 3.5. Yung mga point na gusto natin makuha yung shear. So, makukuha natin yung spacing doon gamit tong mga formula na to. So, dito, yung kaninang diniscuss natin, yung DV.
Ito yung formula niya, which is nasa code. 72% ng height or 90% ng effective depth. And this, I think this is D minus D prime, or yung effective depth natin minus yung distance ng center ng bakal at saka sa extreme fiber sa compression side ng girder. So automatic na lahat, so pili ka na lang dito and then okay na. So 323, 32, the rest okay na. So satisfaction, kaya ang ginamit natin is IG. So dito kinalaman yung value ng ES natin tsaka ES prime. ES prime is yung sa compression reinforcement. So automatic, ito nakaprogram ng divisible by 5, so ito magiging 10. So the same with this, automatic lahat yan. So we're done with the design of single span RCDG bridge. Our next topic is the analysis of multi-span bridges, a multi-span bridge. Magamit tayo ng STAAD.PRO Connect Edition. So thank you.